PNP questioned by Attorney Torion for calling Pastor Apollo a fugitive sa mismong Senate hearing. Pahiyang-pahiya ang PNP sa mga salaysay ni Attorney Torion. Dahil bakit tila raw walang alam sa batas ang mga hepe ng kapulisan na sina P. Jan at P. B. Jan Nagulat ang mga mambabatas sa Senado nang tanungin ni Atty. Torion ang PNP hinggil sa pagtawag sa Pastor Apollo na fugitive sa nakaraang pagdinig. Tila walang basihan ang paratang umano ayon kay Atty. Torion at inirekomenda niya ang pag-aaral ng PNP sa batas. Sa mga salaysay ng mga opisyal ng PNP na sina P. Jen Marbil at P. B. Jen Torre, lumutang ang kawalan ng kaalaman sa batas na nagdulot ng matinding kahihiyan sa hanay ng kapulisan. Narito't ating antabayanan ng buong pangyayari sa susunod na video. At kung bago ka pa lamang sa aming channel ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para sa mga may init at updated na balita. I would just like to comment your honor uh, concerning these uh, opinions of uh, two generals already which I think need to be properly corrected your honor. So therefore for the police authorities to always say that my client is a fugitive, excuse me, under what legal basis? Even if you use your honor US court decision and even black's law definition your honor, it provides a fugitive from justice is a person who having committed a crime flees from the jurisdiction of the court where the crime was committed or departs from his usual place of abode and conceal himself within the district. That is black's law definition. And can you rightfully say that he has knowledge of that warrant? Right? Did you present evidence? What would be the basis of the PNP? Require Pastor Apolo Kogului to surrender and require us to surrender him? What right do I have to require my client? I'm just a lawyer, Your Honor. I cannot tell my client to surrender. That is not within my power. parang pabalik-balik. Ah, iba na yan. Yun lang? Okay, thank you. Uh, ngayon, balikan natin iyong ating unang tanong. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang excessive? Paano ba natin masasabi na sumubra ang PNP sa ginamit nilang puwersa? On one hand, the PNP categorically states that it was a lawful operation. According to them, It was done in proper coordination with local officials na sinunod lamang nila ang kanilang operational procedures manual. At wala silang ginawang hindi naaayon at ipinahihintulot ng batas. Ang tanging intensyon nila ay ang magsil, magsilbi ay maisil, mai-silbi ang warrant of arrest. Bilang isang dating pulis, gusto kong sabihin ko sa PNP. Naiintindihan ko kayo. However, there are complaints from the members of the kingdom of Jesus Christ that the PNP's use of force was allegedly excessive. Ang nasabing operasyon o mano ay overkill. Ayon sa mga report, hindi raw bababa sa tatlong miyembro ang nasaktan sa operasyon one woman even claimed that she was kicked in the face by a military boot as a person who has dedicated most of his life to serve and protect our citizens i would also be appalled shocked even that it should reach a point where others get injured sasabihin ko rin sa KOGC na ko kayo in this hearing i do not wish to exceed what is necessary to shed light on the truth. Hindi natin gagawin ang hindi saklaw ng ating mandato. We cannot afford to be excessive, especially not in the performance of our duties. Ang pangunahing isyo na nais natin marisulba sa pagdinig na ito ay nagkaroon nga ba ng pagmamalabis ang PNP sa pagpatupad sa inatas ng kanilang tungkulin na mag-serve ng restaurant ni Pastor Apolo Keboloy. Before we begin our discussion, may I would like to uh, yield the floor to Senator Robin Padilla uh, for his uh, opening statement. Thank you. Maraming maraming salamat po sa aming idolo, Senator uh, Ronald Bato de la Rosa. A'udhu billahi minasyaitanur rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahi wasalatu wasalamu ala rasulillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Uh, sa tagapangulo po ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Ronald Bato de la Rosa, sa mga iginagalang po nating kasamahan na narito ngayon, sa mga panauhin po, uh, uh, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na po sa ating mga namumuno sa PNP, Sir, at uh, sa lahat po ng inyong mga kasama, sa lahat po ng nasa gobyerno, sa lahat po ng nasa Napolcom, sa lahat po ng uh, nasa Kingdom. Isang magandang umaga po. Ako po ay uh, nagpapasalamat din sa miyembro ng media. Sa lahat po na naririto, bagamat maulan po ngayong umaga, isang mainit na pagbati po sa inyong lahat. Tayo po ay magkakapiling ngayong araw na ito sa bisa po ng Resolusyon 1051 na inihain ng inyong lingkod tungkol po sa ulat ng mga naging paglabag ng ating pong mahal na kapulisan sa operation na isinagawa noong ika-10 ng Hunyo sa premises po ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Ito po ay lugar ng mga taong sumasamba. Alam naman po natin na ang operasyon ay para ihatid ang warrant of arrest mula po sa Davao Regional Trial Court Branch 12 at Pasig Regional Trial Court, Branch 159, laban po kay Pastor Apollo Kibuloy at lima pang individual. Subalit, nais po nating bigyang linaw at sa huli, mabigyan ng karampatang aksyon, Sir Human Rights, at solusyon ang mga sinasabing excessive force, allegedly na hindi naman sana kinakailangan sa parte ng atin pong mahal na kapulisan. Nakarating po sa atin na may mga nasaktan na mga misyonaryo, mga taong Diyos po sa nangyaring tensyon sa loob ng compound. Hindi po natin makalimutan na nasa pulisya po ng ating mahal na PNP ang pag comply sa international human rights standards and practices sa pagsasagawa po ng mga police operations. Sa puntong ito, ay didinggin po natin ang bawat panig na kapiling natin ngayong araw na ito. Sa parte naman po ni Senador Bato, na amin pong idolo, ay sisikapin po namin ang pagsigurong paglinaw sa mayroong, alam niyo po, eh, ang nakakalungkot. Ako din po kasi ang chairman ng komite uh, ng mass media and public information. Sobra na po ang paglaganap ng fake news sa ating bansa. <coughs> ang nakakalungkot po, ang pinakikinggan pa ng ating mga kababayan minsan ay yung mga vlogger na hindi po natin alam kung saan nanggaling na lupalop ng Pilipinas ang kanilang mga dunong, ang kanilang mga kagalingan, kumakabanat sa mga taong gobyerno eh hindi na po natin maintindihan at gumagawa pa ng mga peke ginagamit ang mga AI. Alam niyo po, ito pong araw na ito, gusto ko pong malinaw sa dalawang panig na hindi po kami nakaupo dito ni Senator Ronald Bato de la Rosa bilang mga kaalyado ng Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o kami po ay number one na sumusuporta kay uh, Vice President Inday Sara Duterte. Nandito po kami bilang mga senador, independente. Pag-uusapan po natin ang mga karapatan ng ating mga kababayan na nasa konstitusyon. Kami po ay mga senador ng bayan upang siguraduhin po na ang konstitusyon ay walang pinipili. Ibig pong sabihin, ang lahat ay may boses. Ang lahat, kailangan naririnig natin ang dalawang panig. Dahil yan po ang esensya ng ating demokrasya. Ang lahat ay may boses. Hindi po po pwede na isa lang po ang naririnig natin, lalo na sa apat na sulok ng Senado. Ang Senado po ay boses ng bayan. Ang mga nandito po ay hinalal ng taong bayan upang magbigay ng patas na pagkilala sa bawat karapatan ng bawat tao. Ganon din po ang pagkilala natin sa serbisyo naman po ng ating kapulisan. Hindi po natin nakakalimutan na ang kanilang kabayanihan at yan po ay sinasaluduhan natin. Ngunit sa katapus-tapusan po ng usapang ito, huwag po natin kalilimutan na meron tayong saligang batas na nagbibigay proteksyon sa lahat maging sibilyan, maging militar, maging pulis. Basta Pilipino, iyaan po tayo sa harap ng saligang batas, sa harap ng Diyos at sa harap ng batas ng tao, tayo po ay pantay-pantay. Yung lamang po, maraming salamat po ang akin pong ginoong Pangulo. Maraming salamat po. Maraming salamat, uh, Senator Robin Hood Padilla. Uh, as we begin this investigation in aid of legislation, I request Comsec asierto to administer the oath of all resource persons present for today's hearing. Thank you sir. May we request the guests to please stand up and raise their right hands. Do you swear to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth in this public hearing and investigation? Thank you very much. Please take your seats. Thank you Comsec for orderly conduct of today's hearing. We shall structure the discussion as follows. Present, number one, presentation of the PNP. Of course, it is going to be preceded by the opening statement of the chief of the Philippine National Police because uh, uh, he asked me earlier to allow him to leave uh, after his uh, opening statement because of uh, some pressing matters uh, doon sa uh, Region 3. Number 2, presentation of the KOJC. Number 3, NBI Number four, DOJ. number 5, Commission on Human Rights, number 6, Davao City LGU. Merong Davao andito. Hola. And uh, other resource person. So, from here, I would like to give the floor to the PNP, to the chief of the PNP for his uh, opening statement. Our chairman, sir. Uh, can can I be allowed to uh, read my uh, opening statement? Yes, go ahead. Uh, you have the floor. Thank you, our chairman, sir. <coughs> Honorable chairperson, uh, Senator Ronaldo Bato de la Rosa, <coughs> Senator Robin Hood Padilla of the Committee of uh, on Public Order and Dangerous Drugs, fellow public servants, and other guests, lahat. I'm here today to address the concerns raised regarding the police operation conducted by the Philippine National Police <clears throat> within the premises of the Kingdom of Jesus Christ or what we call KOJC on June 10, 2024 a month after the RTC NCR Judicial Region Branch 159 Pasig City issued order finding probable cause against the following persons this operation was not just a routine action, it was a critical mission to execute a lawful warrant of arrest against the fugitives of the law, Apollo Caboloy and five others, in connection with non-bailable offenses. Sa Tagalog po natin, walang piyansa of ch child abuse and qualified trafficking. These actions were anchored on verified information indicating fugitive Keboloi's frequent presence in the area, a matter we could not ignore. Let me be clear this police operation was carried out with ex, ex, uh, extreme strict adherence to the PNP operational procedures. Our guiding principle was to uphold human rights while executing our duties with the highest standards of professionalism and respect of the law prior to the execution, the pnp engaged with local officials to ensure a peaceful and order, orderly police operation and minimize any potential disruptions to the community. during the police operation, we deployed an appropriate number of personnel and utilized extensive resources for several critical for reasons. number one, the primary subject of the warrant post a high threat due to his considerable influence and extensive network which significantly complicated our efforts to apprehend him second intelligence report indicated the subject may employ armed civilian supporters to evade arrest necessitating the deployment of the special action force to thwart any potential threat remember fugitive kabuloy himself declared and i quote Hindi ako pahuhuli ng buhay, and I unquote, a clear indication of, of his defiance. Fugitive Kibuloy's blatant disregard of the law and the mockery of the judicial process presented a formidable challenge to our security forces and the integrity of our criminal justice system. The effective execution of the operation was crucial to prevent negative international repercussions and to uphold our commitment to justice and security. for the information of this honorable committee, on the day of the operation, despite facing unprovoked resistance from kojc followers, our personnel exercised remarkable self-restraint and maximum tolerance throughout the operation to avoid tension and prevent any untoward incident. they remained calm and disciplined to escalate the already tense situation. even when faced with aggression, being those with water, and sustaining injuries our police officers did not retaliate or resort to excessive force it will be shown later how our pers police personnel were water cannon yet despite adhering to police patrols allegations of excessive force has have emerged it is incumbent upon us to address these concerns with transparency and accountability in response I immediately directed our Internal Affairs Service to conduct a thorough and partial investigation to determine whether or not any operational lapses were committed during the police operation. Our objective is to uncover the truth and to hold accountable any individuals who may have exceeded their authority. This investigation is being conducted with utmost integrity and independence, free from any undue influence or interference as a result of the investigation, we have administratively relieved 15 pnp personnel, including three police commission officers and 12 police non-commissioned officers. let me clarify. these officers were relieved not for abuses, but for their failure to arrest the fugitives of the law. kibuloy and his co-accused Ab absolutely clear the police operation is aimed at executing warrants of arrest for individuals accused of serious offenses. Their status as fugitive is indisputable. Instead of cooperating with law enforcement officers, members of the Kingdom of Jesus Christ disgracefully choose to use women and children as human shields, obstructing and delaying the lawful actions of the police armed with bolos and other bladed weapons, male members of this group engaged in violent confrontations with police officers. as a result, six individuals and two minors were taken to the police station but were released the same day for hum humanitarian reason. criminal cases for viola violation of pd 1829 or obstruction of justice have been filed against them through regular filing. In interest of transparency and accountability, the PNP is open to any investigation, if only to ferry out the truth. We hope that the focus of the investigation will squarely rest on the action and practices of some officers and members of the KOJC, not on the Philippine National Police. The allegations against Fugitive kibuloy and his associates are serious and cannot be ignored. The PNP is simply fulfilling its duty to uphold the law and protect the community. The PNP will relentlessly pursue its mission within the bounds of law. We are committed to learning from this incident to prevent its reoccurrence and further strengthen our operational strategies and procedures. In closing, the Philippine National Police remains steadfast in its commitment to uphold the rule of law and to protect the rights of all individuals. our presence here today is a testament to our highest respect for the senate and its vital oversight function. rest assured, we will fully cooperate with this investigation in aid of legislation. thank you for your attention and for the opportunity to address this team body. thank you, uh, general marbel. Uh, before the opening statement of senator bongo, i would like to yield the floor to Senator Rubin Hood Padilla. I, I think uh, you, you have some questions for the chief MP. Yes, sir. The leaves. opo, opo, mahal na tagapangulo. pwede po bang... Uh, oh, with, with, the indulgence of Senator Bongo, opo. are you okay? No uh, mamaya opening statement mo. go ahead, uh, Senator Rubin Hood Padilla. Opo, akin lang pong babatiin ang ating uh, idolo, ang uh, taong uh, bisyo ang magservisyo, Senator Bongo. Magandang umaga po. Opo. Uh, Pwede po ba ma makapagtanong sa atin pong uh, PNP chief? Po. Yes, uh, you have the floor. Uh, Sal Your Honor. Salamat po. Uh, Sir, marami pong ako po ay tagapangulo din po ng Komite ng Public Information at Mass Media. Ako po ay tunay na hirap na hirap na sa pagsangga sa mga fake news. Ako naman po ay uh, nagpapasalamat sa pamunuan ng PNP at laging maliwanag naman po ang inyong pagbibigay ng impormasyon nagkakataon lamang po na imbis yung paliwanag ninyo ang, ang naririnig, eh mga vlogger na hindi natin maintindihan. Ngayon po sana magamit po natin ang uh, pagdinig na ito upang linawin lang po ang isang bagay. Medyo hindi po ito. Ako po eh nagpapasalamat po ako sa inyong statement kanina patungkol po dito. Ito lamang po eh pa-side lang, side lang pong tanong. At uh, eto naman po eh nasa inyo po bilang resource uh, uh, speaker po namin nasa inyo po ang gusto nyo pong sagutin o hindi narinig ko na rin naman po at nabasa ko na rin po yung uh, inyong statement na ayaw niyong magsalita pero baka po dito po ngayon eh mas maganda mali maging maliwanag po sa ating mga kababayan pero kung ano man po ang, ano kung gusto niyo pong sagutin o oh, hindi, wala pong problema. Opo, hindi po namin yung pe personalin. Karapatan niyo po 'yon. Kaya lang po eh baka lang magamit natin itong uh, pagdinig nito para malinaw po ano. Uh, tinatanong po talaga ng uh, taong bayan uh, hindi lamang po ang uh, masasabi nating alam nyo naman, uh, hati ang ating bayan. Eh. Pero lahat nagtatanong dito, ano po ba ang katotohanan? Meron po ba talagang political pressure para tanggalin ang security ng ating Vice President? Nasa inyo po yan, sir. Kung gusto niyo pong sagutin o no, hindi. You may respond, uh, Chief Inby. Uh, thank you, our Senator. No, that's, uh, yun po yung sinabi niyo. Wala pong political pressure. It's, uh, ang ginagawa po natin, it's really to rationalize po yung uh, yung deployment ng PNP natin. And we have to to make sure, no, po, sabi po nila, mga, alam mo, sir, ang, um, nangyari po, not only the, our, the vice president or vice president na nagalit po sa atin at kalim po, po uh, na it's a political. No, not even. Marami po kami tinanggalan. Uh, even yung mga classmate ko, na mga general, sabi ko, ano, it's a time na talagang we have to rationalize. And in fact, we, have already made yung, uh, yung sa policies natin na kung may mga threat, yung mga, then when they retire, kasi may mga threat, it's only about six months. And afterwards, they can ask kung meron po talagang threat. And we have to make sure, no, ang, ang, ang deployment po, we have to reframe po yung kasi yung term po natin, VIP, ang security, no, there's no term as VIP. Remember, this is a police unit, sa professional police po. They are all graduates, and di po kami kagay dati na ano, graduate po so, ang mga police po natin. And we want to make sure that they are being deployed properly. Tinanggal po natin yan because ang gusto po natin, we have to professionalize po yung PSPG and make sure na dalawa po yung criteria. High threat, high, uh, high security threat, and medium security threat, and no threat at all. We want to make sure that there is already a perceived threat and hindi po yung, and there's a difference between a perceived threat and an actual threat. Uh, dati kasi, ade, VIP ang tawag natin, that's a perceived threat. Kaya nga sinasabi po natin, and we have to rationalize, and we have to change our policies regarding po dun sa deployment ng tao. Kasi ang sasabi ko nga, we need more people on the ground. Marami po kami talagang kulang. And to be honest, sir, sir talagang um, ang gusto po natin, talagang ibaba yung mga tao natin, or very strict our uh, police po, uh, procedures natin. Marami po tayong kinasuhan na moonlighting na police natin. It all started in Alabang when we see two people two staff personnel na nandun po being used as a uh, security and dahil po nga doon bakit nangyayari doon and we have to rationalize our people we have to account them we want to make sure and uh, with regard po doon sa iba hindi lang lahat po tinanggalan po natin because we don't see any threat sa si mga bantao at ang sabi ko nga kung meron pong reason ibibigay po natin second uh, but uh, in the case of the vice president Uh do you think uh may threat siya kanya o wala Sir ang wala na po wala po siyang threat wala po kami nakita he's being uh, loved by our people Ang sabi ko lang second ang security po ng ating vice president uh, uh, is uh, are you under sure the, with, with the with the with the stand a strong stand against the CPP-NPA uh wala siyang threat uh, buhay niya Sir, ang uh, may hawak po ng security po ng ating uh, Vice President is the Presidential Security Command. It was issued on July 9. The security of the President and the Vice President lies on the pres uh, Presidential Security Command. And we will not stop po if the General Morales from the PSC asks our help to to <coughs> to ask for more person, then we will ano? We will give po. And the uh, the one who's making the threat assessment is not anymore it's the Presidential Security Command po. Well, ala, uh, alam mo, uh, ilan bang iniwan mo doon na security kay BB? B31 pa po, po. 31? Opo. Is the 30, or the 31 remaining security obis, his, ob of her own choice or ikaw ang pumili? No, sir, uh, hindi naman po kami because may uh, mayroon pong commander po sa kanya and it's being headed by a full colonel. Doon sa 31 na 1 po. And it's up to him, uh, up to her po yung babae po natin uh, to really choose si mga tao natin. Hindi ko po alam yung details. sa uh, what we happen is san sabi ko we have to rationalize, we just need the numbers so we can deploy them doon sa mga tao sa ground. Okay, okay, uh, in behalf of uh, the Vice President and in behalf of the Filipino people who want that our Vice President is uh, properly secured and protected, can I ask you for the record uh, that uh, yung iniwan mo na 31, pwede ba nabigyan mo ng laya yung ating Vice President kung sino from sa kanya mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo? Kasi ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala, hindi siya komportable baka pwede yung mga security niya na from Davao, na matagal na sa kanila, na kilala niya, komportable siya, baka pwede yun na ang uh, ibigay natin. Kasi ang nangyari kasi, yung mga polis na yun, kilala ko yun, mga tao ko yung mga polis na yun, andito ngayon, uh, sa inassign mo dito sa Krami or sa Region 4 ba yun? Eh, if you are for a uh, localization para effective ang ating kapulisan sa kanilang trabaho, baka pwedeng yung tagadabaw na lang ilagay mo doon. I am I'm just uh, appealing to you. I, I am not questioning your wisdom. Ako or just just treat me as a an ordinary Pilipino na gustong gusto talagang masecure yung ating pangalawang pangulo. Baka pwede naman na uh, uh, papiliin mo siya. Kung sino yung gusto niyang maiwan doon. If you ilan ang tinanggal mo? Marvin? 75. 75. Uh, yung 75 na tinanggal mo, baka pwedeng, uh, tapos may iniwan ka na 31. Sir, uh, or chairman, can, can, can I make it clear first? No? Uh -huh. Ang naiwan po sa kanya is 358 uh, AFP personnel. And ang um, sabi ko nga, ang 106 uh, wa, wala, does a complement. Wala, wala na ko doon sa... Ang, ang, ang because, because uh, sir, it was wala, na, yung, wala, wala tayo doon sa AFP. Uh, we are just talking about PNP. Yung PNP lang po ko sa Manel, ang PNP yung close sa kanya eh dahil dati siyang mayor at yung mga local police ng Davao, yun yung dinala niya doon na security. Yun lang ang pag-usapan natin, yung local, yung police lang. Kung yung 31 na yun na iniwan mo, pwede ba na pagbigyan natin ang pangalawang pangulo na pumili siya kung sinong gusto niyang maritin doon na 31? Wala problema. Kahit na hindi mo na ibalik yung 75 na tinanggal mo, okay na yun. Ah, gamitin natin yun sa police visibility ako mismo, as former CPNP, I am with you when you say na you need people on the ground. Alam ko pareho tayo. Ang tagal na natin gusto yung mga tao na yan na matanggal sa mga VIP security dahil para magamit natin. Pareho tayo ng paningin. Pero yun lang, ako bilang isang Pilipino na gusto mong mas pangalawang Pangulo, pwede ba na yung 31 na yun? Bigyan mo siya ng laya na pumili na yung tinanggal mo na dinala mo dito sa Region 4 na mga tagadabaw, baka pwede yun nilagay mo para naman may peace of mind siya na sigurado siya na yung security niya ay talagang kanya. Yun lang, pag-iusap ko lang sa iyo. Uh, I'm not directing you as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I, this is my personal appeal to you, being a Filipino. Kasi ayaw ko talaga na may mangyari sa ating uh, Pangalawang Pangulo. Pag yan ay naambos ng NPA at nagsibagtakbuhan yung mga security niya, nakakaya tayo. Pero kung yung ibalik mo yung mga taga-Dabaw na talagang makipagpatayan sa kanya, yung mga bukal, ay ayun na po ang pumili dito. Bago na po ba sila? Arch or chairman, no? hindi ko kasi nakita, it's only one, the 10, 106, no? the personnel, na naka talaga po kay uh, VP in, um, in addition dun sa 358 na AFP. Ang 106 na I really don't, hindi po sila kilala. Ang sinasabi ko lang, we have to reduce our personnel. Based on sa recommendation po ng uh, PSBG commander, and I have to talk to these people and talk to the chief of staff of the VP kung uh, tama po yung numbers no. But if you ask me for the details, I don't know these people, hindi ko po sila kilala, kung sino po na iwan, ang sinasabi ko lang this is not adequate na 31 po ang ibigay namin but if concerned sa abenyo po it will help then let it be po we are, have no hindi po kami nagargumentative with regard po sa security if it will help if we can add it really depends on the the VP of course yung uh, head po ng security niya yung PSC po si General Morales then let it be po okay check naman na uh, PNP kung itong mga naiwan choice ba niya tama yung sinabi ni Chairman Bato choice niya ito o kayo ang pumalit bago na po itong mga to. Or uh, chairperson, ano? hindi ko po, hindi ko po, number one, I don't have yung kilala po. No? Ang sabi ko lang, out of the 106, kasi I assume lahat yung tao niya po, yung 106 na yun. Ano. Then, ang sabi ko, I have to reduce based dun sa recommendation natin na wala po siyang threat. Kasi, ang sabi ko nga, ang PNP is just an augmentation of the security being given by the Presidential Security Command. Kung sinasabi po natin na makakatulong po, then let it be. And we will help in securing the Vice President po. Wala na bang so, naka, na bang naka ngayon na PSPG sa mga negosyante lang? Ang sinasabi ko, sir, may mga high threat po. but pinatanggal ko po? If you will look at the numbers, pinatanggal ko po lahat. Ba basta ako, uh, General Marville, high security threat pa rin yung ating pangalawang Pangulo. Uh, you may question, my opinion. But that's my own opinion. I know her very well. Kailangan talaga ito i-secure. So, yun lang pag-uusap ko. Kahit na hindi mo na ibalik yung, uh, yung the same number na tinanggal mo, palitan mo lang yung, ibalik mo lang yung mga taga dabaw na pa palagay ang kaloban niya, at tanggalin mo na lang yung hindi niya kilala na yung na iwan sa 31. I know, uh, it's no longer your job. Dahil alam ko, as CHPNP, you will deal on uh, uh, policy statements na lang doon sa mga commanders mo on the ground hindi ka nagsasabi ko, ito tanggalin mo, ito iiwan mo. That's not your job anymore. Pero ito lang, I am just uh, appealing to you, panirating ko lang sa'yo. Kung pwede, balik mo. Can, can I get your commitment? Of course, uh, you yeah, are chairperson. Uh, thank you. Thank you very much. Salamat. Sen. Rubinal Padilla, General uh, Sen. Bungko. Apo, uh, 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 mahal na taga-Pangulo, wala na po akong masasabi. Eh, usapan na po yan ng dalawang uh, isang dating PNP chief at ngayon ay kasalukuyan. Eh, harap na pong pumasok dyan. Siguro po ang ating kaibigan. Thank you, Sen. Rubinal Padilla. Uh, before, gusto mo pa marinig, pakinggan mo muna yung opening statement, Senator Bungko, before I will let you leave. Uh, check, uh, your, uh, uh, mr. chair, uh, let me remind the uh, pnp uh, that uh, in its uh, operational procedures, only necessary and uh, reasonable force should be used to accomplish the task of enforcing the law and maintaining peace and order. the operational manual of the pnp also states that the use of weapons are only in lethal approach and as a las last resort if the suspect is armed and dangerous. or if there is unlawful aggression or intention to cause severe injury, serious bodily harm, or death to police officers and other people. At uh, <coughs> so, mga nakarang araw po, may reports po nakarating na meron po mga naka-deploy na SWAT team, no? PNP SWAT team in full combat, combat gear. Naka-full combat gear sila sa palibot ng central compound ng Kingdom of uh, Jesus Christ uh, sa, sa Davao City. Uh, nagdudulot po ito ng panic. Uh, Siyempre, lalo-lalo na po doon sa mga bata, sa mga estudyante, trauma po sila. As uh, vice chairman po ng uh, committee on uh, public order, hindi um, ba ang moto ng PNP is to protect and uh, to serve? Serve who? yun po ang mga katanungan natin. Kawawa naman po. Not, Not to scare po. Alam nyo naman, sir, alam na alam nyo, lahat po yan. Panahon ni dating Pangulong uh, Duterte. Uh, full support kami sa polis, lalong-lalo na po in line of duty. Iki-pagpatayan uh, po kami sa inyo. Isa po sa ating isinulong nun, uh, doblihin, taasan ang sweldo ng ating uh, police uniform personnel. We work with various uh, executive agencies and the entire Congress uh, na may isa ng pangakong binitawan. At dahil ako, ako mismo, ako na utusan ni dating pangulong Duterte noon na ipaglaban po ang uniform personnel natin at uh, ngayon hanggang ngayon full support naman po kami sa inyo mahal na mahal po namin ang uh, Philippine National Police ang armed forces ang uniform personnel ang atin lang po dito sana po ay uh, uh, maging uh, non-partisan kayo gawin nyo lang po ang inyong uh, uh, trabaho uh, protektahan ang karapatan ng Pilipino and uh, every operation should be conducted within the bounds of uh, law. Kawawa naman po yung mga police na no choice kundi sumunod lang po sa utos uh, sa taas. Alam ko mas maraming police ang uh, professional at uh, magagaling. Uh, alam niyo po yon. Dito lang kami to support the police pero sana po ay uh, maging uh, maayos, maging patas at hindi maapektuhan lalong-lalo na yung mga bata. Yung mga bata na na-trauma po ko mer wala hindi wala naman siguro ng teroristang hindi naman po siguro terorista ang hinahanap ninyo. Uh, yun lang po. Uh, maraming salamat uh, Mr. Chair. Pinapalalahan ako lang gawin niyo lang po yung tama. Salamat po. Thank you Your Honor Senator Bungo. Uh, alam ko how you love the PNP. Isa ka sa nagsumikap talaga na magiging doble ang sweldo ng PNP noong panahon ni Pangulong Duterte kaya maraming salamat. Uh, eh, yung tanong mo kayang isyo about yung mga nakaswat uniform na nakatayo na parang na-terrorize yung mga tao doon sa uh, malapit sa kingdom of Jesus Christ. Andito si R.D. Uh, Pero 11, uh, General Tory? can you enlighten us? What happened? Bakit uh, nagkaganon? Maraming swat doon na naka-itim at pilit kinakausap ng mga tao, ayaw sumagot. Nakatakot ang mukha, ayaw daw, wala daw nimplate hindi daw na nagpakilala kung sino sila. So, the more na intimidated ang tao sa presensya ng pulis na ganun, ayaw malas na kausapin. Dapat friendly sila sa mga kababayan natin pag tinatanong. Sir, yeah, go ahead, go ahead. You have the floor. Thank you, sir. Good morning, sir. I take responsib responsibility for the deployment of those perso personal, sir. Actually, sir, hindi yan eksaktong kaharap, sir. Ang mga SWAT na yan, sir, tsaka sa gabi lang, sir, na ginagawa yan. Because... Kung titignan nga natin, sir, there is a wanted person in the premises of the compound. Nakita natin noong June 10, in attempt nating iserve ang warrant at hindi nga, sir, napasok talaga, sir, dahil talaga napakalagay ng resistance. And we are very, we're just very conscientious na bawasan lang ang possibility na makataka, sir. So, with the force that we saw last uh, June 10, hindi hindi sir uh, malayo na talagang puwersa rin ang pwedeng gamitin dahil may resources nga naman talaga. In the past few weeks sir in this past few days last week napakaraming lumabas na mga trucks, na container vans, buses na hindi na natin na check sir dahil sa kakulangan nating na puwersa. So Ay, in the ko, Nick uh, General Torre uh, we are not questioning your uh, mandate. Yes sir. Mandato niyo 'yan. Yes sir. Kahit na masama sa kalooban ng mga kababayan natin na hulihin si Pastor Kibuloy, but mayroon sa existing warrant of arrest. Yes, sir. And that is your job yes. as law enforcement officer. Gawin talaga niyo 'yan, yes, 'di diba? Ang akin lang, yung matakot yung mga taga-Davao. Ano ito? Minarcelo na ang dabaw. Alam mo na yung mga mga nag mga, mga naga, tawag diyan. Yung sabi na si Toribenuot Padilla nag-blagir-blagir, nag-blagir-blagiran blagir, na kahit anong siya na nilusob na ang dabaw ng mga swat na nakaitim na walang pangalan, nakatakip ang mukha, ayaw magpakilala, tinatanong na media kung sino sila, anong ginagawa, ayaw ko usapin yung mga tao. Parang na-terrorize ang tao. Alam mo, nung nakita ko, ha, nag nakita ko yung uniform nila, yun, tiningnan ko talaga sa media, yung, sa, sa cellphone yung kanilang Patches, si unit. Nung no, nakita ko na RMFB-11, gusto ko sabihin sa si mga tao na no cause for panic, mga tao natin yan. Mga local police natin yan. Kasi sinasabi nila, ano, RMFB ba talaga yun? O yung yes, mga galing sa ibang bay, ibang lugar na police? RMFB sir, galing sa... oh, RMFB-11. sir. Kaya uh, nga sabi ko, sana mga kababayan ko sa Daba, huwag kayong magpanic dahil mga tao natin, mga police natin yan. Baka mamana, yung mamaya ang team leader dyan, yung anak ko pa na si Lieutenant Rack de la Rosa na uh, official lang RMFB. Kaya huwag kayong matakot, pero it is incumbent on your part na dapat bigyan ninyo ng advice yung mga polis natin na kahit na nag-perform sila na kailang mandato, maintain to be friendly sa mga tao natin. Tinatanong sila ng media, ayaw magsagot. Sir, kung lang ato I amin, mean, yung uh, police visibility nila ito, wala ba kaming karapatan mag, wala, duty namin ito na mag-provide uh, na police visibility. Trabaho, trabaho namin ito. Pwede naman lang sabihin gano'n para huwag matakot ang mga tao. Pero hindi nagsasalita. Walang uh, mga nameplate, ang mga mukha naka-cover. Naka, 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 cover, Kaya ang tao na intimidate. So dapat, you, you should be there to, you know, to normalize the situation. Huwag natin takutin yung tao. Yes. ha? Pasipay, pasipay ka. Can I yeah. qualify some of the things? Yeah, sir? Go ahead, go ahead. Sir, uh, when we say media, sir, sana sir kung mainstream, pero sa ngayon kasi sir, focus lang talaga sir naman. Sa Minayla naman talaga sir, ang gumagawa ng focus dun sir sa ganong situation. So we don't want to fight with the, the media in general sir, ano? Pero kitang kita naman natin sir na ang may focus lang sir at may interest lang talaga na hinahanapan ng detail order, hinahanapan ng mission order, hinahanapan pa nga ng lisensya sir ang mga baril namin sir eh. So SMNI lang naman sir na personnel at yung mga taga KOJC. And I think, sir, this, it is already out of bounds sa part nila because it is already, sir, in the public road. At hindi lang naman sila, sir, ang tina-checkpoint doon. Kitang-kita naman, sir, lahat, sir, may checkpoint tayong gina... Uh, lahat ng checkpoint natin, sir, walang pinipili. Yan lang naman, sir. Mr. Okay. Chair. Yeah, thank you. Mr. Chair. Sorry po if uh, if my, may I say uh, something po? Uh, Okay, good, good. Pasensya na po, Mr. Yes, yeah, Sir, yes, yeah, kahit hindi pa po na-recognize. Yeah. Kasi uh, nag- But meron kayong opening statement na ah, na ba? Yes, diba? Okay. Sino mag-re-read? Mag si... Okay, ma paalis na si... si para baka... Para niya, makarinig si pa po pay -pay. si General Marbil po yes, sa... Yes, good. Sana makinig muna si General yes. Marville, sir. Ha? Sana makinig uh, muna. Sir, wag mo nang umuwi. Na umalis, sir. Ganito. Di, wag mo na siya umalis. Hindi, ganito. Kung pwede lang. Uh, nagpaalam siya sa akin dahil may mga tao siya nag may disgrasya, mayroong misencounter doon sa kuan, kailangan niya puntahan. Kaya whatever matatakil natin dito, you ipaluap mo sa kuan ha para masagot mo. Masagot mo. Then ikaw ng uh, acting uh, DO, you supply the answers. Ito lahat yung isasabi nila. Pero itong particular na issue na ito, huwag ka muna umalis. Wait, uh, sino ito magsalita? Sir, Uh, okay ah, Leonor, ma'am, Leonor Cardona, uh, you have the okay. floor. Yes, kung yes. okay na po, i ano ko yung opening Ah, ganito ha. The committee rules, uh, you cannot question direct, ask your question directly to General Marville. Okay. You course it through me. ko ako magsatang sa kanya. Okay? Yeah, go ahead. Yes, sir. Thank go you ahead. so much. Uh, Mr. Chair, I will be first reading the statement of our Uh, K.O.J.C. Administrator, who is also invited, but he cannot come, the see, property see administrator no, of K.O.J.C., which is, who is former President Ro Rodrigo Roa Duterte. Right, right. Okay. Thank you. Thank you, Paul. This is a statement of former President Rodrigo Duterte, dated, uh, dated June 13, 2024, and I read, To members of the Kingdom of Jesus Christ and to all citizens who uphold the rule of law, June 10, 2024, will go down as a day of infamy. Heavily armed battalions of the Philippine National Police, Special Action Force, and the Criminal Investigation and Detection Group raided various church compounds in Barangay Buhangin and Tamayong Davao City, Glory Mountain in Cusan's Baptismal Resort, Samal Island, and the Kitbog Compound, Malungon, Sarangani Province, ostensibly. In a coordinated effort to serve warrants of arrest on Pastor Apollo Kiboloy. Except for the over publicized arrest warrants, the raiders did not present any search warrant in all of the church properties raided by the law enforcement agencies. This is a clear violation of the law. It has an overkill in any language. This act cannot go unpunished. While I am saddened to do, to do this, Given my personal and in the past official support for the police and the armed forces of the Philippines, my duties as administrator of church properties demand that I take legal and appropriate action. In line with this, I have ordered not only the preparation of affidavits of all members aggrieved and traumatized by the said unfortunate incident. But also an inventory of church properties destroyed as a consequence. It is incumbent not only upon the church, but also upon officers of the law to take appropriate action considering that the said trespass was beamed by social media all over the world and thus sent the wrong signal that this country has become a police state with no respect for the law and religious institutions. While the damage has been done, the opportunity is there to rectify the errors brought about by the trampling of basic rights in the conduct of the alleged raid by granting the reliefs and legal remedies provided by law it is unfortunate that the obsession of this administration to demonize pastor kiboloy even before he could be convicted by a court of law is a clear maneuver to divert attention from the deepening crisis by corruption, incompetence and abuse of authority. again, it is with heavy heart that i am constrained to take action against all those responsible for the coordinated but illegal raid. notwithstanding my personal convictions, the law must be upheld. let this be a warning and a lesson for all those who follow and implement illegal and unlawful orders. that uh, there are grave consequences for blind obedience. Rodrigo Roa, Duterte. Thank you, sir. At this time, sir, pwede thank ko... Yes. I have the permission Continue. once again yeah. uh, to, of course, the Honorable Chairperson of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Honorable Senator Bata de la Rosa, Senator Robin Hood Padilla, maraming maraming salamat po at pinagkalob po itong pagkakataon And also Senator Christopher Bongo. at all na ngayon sa in this room, all ng the NBI, DOJ, uh, the Polcom, the SWD, and of course the PNP, the uh, CHR, and all those that are here, uh, indeed we're so thankful that we were given the chance to air our sentiments. In behalf of the Kingdom of Jesus Christ, let me just say this: as I have read the statement of. Former President Rodrigo Duterte. June 10 truly really is a day of infamy for us because it is a day that will go down in the history of this country. That, that day, not only one, not two, not even three, but four of our religious compounds, our sacred grounds, our worship places, simultaneously. Were brutally attacked, assaulted, not by terrorists, but sadly by the state ordered or sanctioned law enforcers coming from the Philippine National Police, the CIDG. and the special action force of the PNP is supposed to be the elite forces that is against terrorism. They were all battle in full battle gear that night, that day. <coughs> and um, it was dawn. Maybe later on we will be showing the footages of what really transpired. At sino ba yung inatake nila? They attacked the religious compounds of the kingdom of Jesus Christ. And who were there? We were innocent civilians. Yes, there were children. There were mothers. There were grandparents, male and female, because it is our home. Tinitarahan namin yon. It is our compound. We have lived there for almost 40 years. Kaya doon kami nakatira. And as you all know, even some of you have been in our compounds. And if you know us for forty years, that pastor has been preaching. We are innocent civilians, disciplined, law-abiding, God-fearing. We are volunteers, missionaries. We have given our lives to serve God and the country, and we have never wronged anyone we have been upholding the law because that is what our beloved pastor has taught us. And on that day, we'd never, never expected that a horrifying incident such as that would ever happen. Why? Because they already served warrant of arrest several times. If I may read We have already like served it on April 3 in the central headquarters and in Samal and April 4 in Prayer Mountain and the Glory Mountain and April 10 in the central headquarters and the Prayer Mountain, the Glory Mountain and May 3 in Prayer Mountain and Glory Mountain and we have always entertained and let them in peacefully. We didn't have any resistance, but kami mag-resist? Yun nga lang ang tanong dito sa committee hearing na ito sa so pagdidinig, tinatanong natin kung excessive ba yung June 10. Kasi ang pinuntahan naman nila, religious compounds, hindi naman lair ng mga kriminal. At ang sino hinahanap nila para lang dun sa lahat, sino ba tinutugis? It was in the guise of issuing a warrant of arrest to our beloved pastor, which we have known. At naging buhay na namin for almost 40 years. Kaya yun ang masakit. Kasi alam namin yung katotohanan. Tapos, um, first of all, we know what the truth is. He is innocent. And Pastor Kibuloy has millions of followers, not only here in the Philippines, but the Kingdom of Jesus Christ, which is a homegrown ministry from Davao City. Has reached not only the Philippines but the whole world. And what is painful with that is it because he was just like falsely accused. Yet was it is it because he is also the spiritual advisor and the friend of <coughs> so many, especially the former president Rodrigo Roa Duterte. PECQ or Pastor Apollo C. Kibula is not yet convicted in any court here in the Philippines. Allegations yun lahat. And he has always said it. He is not evading the law. Palagi niyang sinasabi yan. He's not escaping from the law. He was just asking the preservation of his life. Haharapin niya ang alleged na mga accusation sa kanya na human trafficking, rape, at ano pa man na lahat na inaakusan ninyo, which is alam namin na hindi totoo, pero sige na lang. Pero haharapin ni Pastor yan, basta nasa tamang korte. At guaranteed siya na safe ang buhay niya. Hindi siya nag i ng law, ulitin ko lang po. He's not evading the law because he has always taught us to abide by the law. And so, kailangan lang niya ng self-preservation, kailangan niya i-save yung buhay niya. Huwag lang makialam ang Amerika. Kasi yung information nga nakakarating sa amin, hindi sila mag extradition but extraordinary rendition. Sinabi niya ni Pastor, huwag lang makialam ang Amerika. I-secure nyo lang yung siguridad ni Pastor. Haharapin niya lahat ng accusations niya sa korte. So ganito ang nangyari. Ilang beses sila nag-search, nagbigay ng warrant of arrest para sa inusyenteng tao at hindi pa convicted. Hindi siya fugitive kasi hindi siya nag-escape sa law. Sorry. Huwag yung tatawagang fugitive yung hindi nag-escape sa law. At Pastor siya. Pastor namin siya. Bum buhay namin binigay na namin kay pastor kasi alam namin yung sinusundod namin. And that June 10, I was there. We were there. And never have we felt so brutalized and terrorized on that day. Hindi kami sanay. Kasi we have lived peacefully. Lahat ng turi ni pastor, pagmamahal. Pagsusundod sa batas. Tapos to our horror, we were about to pray. I was looking at my watch. It's 350 The silence of that morning was broken by the siren because that is our only way to inform everyone that we were already under attack. You say we are armed and dangerous. You have your body comes with you. The camera will not lie. The CCTV will not lie. We were there because we were about to pray for our devotional dawning prayer. And that is when all of a sudden I just heard all those the, the male work, the female work, workers running around. We have to protect our compound. We have to protect our property. It is our home. That is our inheritance given to us by the Almighty Father. And we worked on that by the blood, sweat, and tears of all the kingdom citizens. Yun lang ang pamamahay namin. Yun lang ang lugar namin kaya pinoptet siya Binigay yan sa amin ng ating Panginoon Diyos. Pinangunahan ng aming mahal na pastor. Why we are protecting that? Because it is yun ang iniwan ni pastor sa amin. And we vowed to protect it no matter what. So yun yung nangyari. So tanong natin, excessive ba yung sa yung lulusob ka sa banal na dako na kung walang ginagawa kundi manalangin, magpuri sa ama, magsisimba, at wala ibang tinuturo kundi pagmamahal sa kapwa, pagsusunod sa batas, at pagmamahal sa Diyos. Excessive ba yung, for the first time in my life, I saw all those PNP personnel who were ready geared for war with all their ammunition, yung mga baril nila nang I did not know what to do but the children, the women, the mga workers kasama namin sa gate. Later on, Carlo will also Carlo will also relate what happened that day. It only not resulted in a pain so deep that even until now the pain is there hindi man namin sadyain. Alam ko trauma is matagal mag-heal. It's not only pain, trauma, but it also resulted and caused the death of two of our members from the Belaan tribes in Kitbog. You also may, May, may namatay? Opo, so sa lawa. Ah, bakit? Anong nangyari? Because of the trade, na trauma sila, sir, kasi mga Bilaan, for the longest time, napaka-peaceful na po nung sa Saranggani province. E eh, nung madaling araw, sinugod yung bahay nila, mga bahay nila, at pinilit silang palabasin. Yung una, pinagsisipa yung mga door. Madaling araw, sir, hatos mga pawid lang yung bahay nila. Tapos, yung unang yung matanda, may sakit na siya. Kaya medyo nasa labas na lang siya ng bahay. Pinilit talaga siyang palabasin. palabat labas kayo. Matanda na, sir, kasi may sakit nga. Pinalabas. Bedridden siya pinalabas talaga pinilit yung matatanda pinilit nilang palabasin sa bay sir hindi po yun sa compound na sa community po yun mga bilaan yun ancestral domain yun malapit yun. tinutulungan ni pastor yo so, so, right right there and then during that in, during that uh, uh, activity Hi, the namatay the next day the next day hipalabas kasi siya ng madaling araw y yung Pinala dalawa isa muna ganito La. sir yung tatay ng bedridden na may sakit. Pinalabas, pinilit pa sa labasin, nagpamakaawa. Ginising nila ng mga baril na lalaki talaga ng mga arms nila. Pinilit nila lumabas. Yung iba sabi nila, ang ginaw-ginaw, madaling araw na sa bundok. Pinilit nila. Yung asap, the, the, the day after that, hindi na siya kumain. Ayaw na niya. Tapos palagi niya, ang iniisip niya, baka kunin nila si Pastor, kasi member na po sila, naunawaan po nila yung mensahe ni Pastor. Yun yung takot baka makunin, makuha nila si Pastor, walang warrant of arrest, picture lang ang pinakita. Walo, picture, kilala niyo ba to? Ganun po nangyari doon sa, sa, kitbog. Tapos, yung asawa niya, o the, the, the following din, matay yung father. That day din, yung asawa, asawa ni William, tinitimpla pa niya ng kape yung mga sundalo. Nanginginig na siya nanginginig siya. After a few days, na stroke. Hindi na si Brother William nakapaglibing sa father niya kasi na stroke yung asawa niya. Tinulungan namin din na sa hospital. Dilin naglaon, siya namatay din. So, dalawa yung namatay doon sa pamilya na yun. Tinulungan namin hanggang ngayon. Just yung may bata doon. Kasi na ano siya. Siguro hindi lang talaga kaya i-process ng utak niya. Parang natuliro. Naloko. Pag may makikita siyang drone, binabato niya. Pag may makikita silang naka-uniform, natatakot sila. Pag, kahit ibon, wala. Sir, nas nasira yung bait. Hindi talaga. Hanggang ngayon, pinapagamot namin. Hanggang ngayon, uh, ano namin Tapos yung sa Glory Mountain naman, may mga footages naman, sir. Um, yung sinabi nila na nakipaglaban dahil may bolos, natural kasi bundok yun. Glory Mountain yun, after ng prayer, nagpa-farm sila, nag garden sila, so dala-dala nila yung pang-farm. Bigla, ang sinabi nila, ibababa kasi papamedico legal yung anim with minors pa. Pero pagdating doon sa Kalinan Police Station, nagtaka na lang yung guardian, pinasuot na sila ng orange kinunan sila ng mugshot. Sir, mga innocent yun kasi mga ano din yun, nasa tribo din yun. Tinutulungan lang ni Pastor dun sa bundok. Ganun po. Hindi man lang binasahan ng Miranda Rights or what. Ganun lang. Pinang Ilan yun? Ilan? Anim po. Anim? Opo. Marami pa. Anim lang lahat. Kinasuhan? Opo. Pinasuot ng ori. Nasaan sila ngayon? Nasaan sila ngayon? Nandun pa rin po sa Glory Mountain, pero nandito po yung witness. Kasama po namin. Nakapag uh, nagpo sila ng bail? Pa paano sila so ni-release? Ordinary, filing. ordinary okay. filing lang po yun. Tapos, ni-release din lang po sila, sir, nung hapon. Okay. Anong kaso nila, attorney? Anong kinaso? Obstruction of, Obstruction of justice daw. Obstruction of justice ang finial nila. Ng Kasi? Ng PNP. Kasi Talaga na nag-obstruct sila na hindi makapasok ang polis? Ganon ginawa nila? Uh, allegedly po. Yun ang allegation ng Philippine National Police. Actually, walo po yung dinala. And then, nung na-realize nila na minors pala yung dalawa, uh, pinakawalan. And then later, pagdating dun sa uh, police station, finaila uh, na sila ng kaso po. Uh, sila pala lahat yung walo pinaylan ng kaso, ultimately. So yeah, at least, at least uh, regular filing, hindi in-inquest. In, in fairness, regular filing. Regular filing. Thank you. Please continue, ma'am. Okay, so... Po, so More or less, that wats, that's what happened last June 10. And hindi lang kasi, kung excessive yung pinag-uusapan, hindi lang naman kasi galing sa region 10 yung lumusob. 10, 11, 12, 13. So, I think there, yun nga, sinabi na pinagplanuhan, pinag-isipan. at Yung nangyari doon nung June 10. Kaya, um, hinihiling lang po namin, sa mga honorable natin at mga ano malaki po yung respeto namin sa mga police in men in uniform pastor has so much high regard for the men in uniform and we have supported the the military and the police ever since hinihiling lang namin ang patas na pagdinig at ang maliwanag na inunang katotohanan at katuwiran po ang mananay maraming maraming salamat po thank you thank you ma'am uh, Uh Attore Torreon, you have the floor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen of this august committee, to the honorable chair, Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Robin Hood Padilla, yeah, yeah. Senator Christopher Bongo, May buntag kanatong tanan. Peace and blessings to all of us. This is a critical Senate investigation knowing that June 10, 2024 is considered as a day of infamy not only for the church members of the Kingdom of Jesus Christ but for many innocent civilians who were brutalized, traumatized and lost their loved ones to the Carlos personnel of PNP SAF CIDG coming from four different regional operational groups who without proper justification Legal basis nor adherence to due process forcibly broke into their sacred places and homes, purportedly to serve warrants of arrest to Pastor ACQ Apollo C. Kibuloy and his co accused. We are talking about innocent civilian men, women, and children who suffered excessive force and brutality in the hands of the police. That day will forever be etched in the members of the KOJC's memories as a harrowing tragedy demonstrating a grave misuse and abuse of power perpetrated by the very ones who ought to protect us, the ones who swore to serve and protect. This is a crucial Senate investigation, and so we thank you, Honorable Committee Chairman and members, for giving us this precious time. What happened on June 10 of 2024 was that PNP SAF CIDG launched Opland Parokya in which they simultaneously raided four properties in four different locations of the Kingdom of Jesus Christ, purportedly to serve warrants of arrest against Pastor ACQ Apollo C. Kibuloy and others issued by the Regional Trial Court of Pasig City. That day, we saw battalions of fully equipped and fully armed PNP C South CIDG personnel coming from four different regions, clad in full battle suit, fully equipped with heavy duty tactical gear and weaponry, their faces obscured by full masks and ballistic helmets, yet surprisingly without any nameplates or name tags on such uniforms, complete with helicopter cover and snipers strategically placed on different locations as if they were hunting notorious terrorists. these PNP personnel proceeded right away at 3.55 a.m. to breach walls by the use of ladders insofar as the operation in co ajc central was conducted. literally and forcibly broke walls at 4.49 a.m. in so far as Gro glory mountain operation was concerned. And/or forcibly opened gates at 5:02 a.m. insofar as the Prayer Mountain operation was concerned, and/or forcibly kicked and/or destroyed doors of houses at around 4 a.m. insofar as the Kidbug Municipality of Malungon Sarangani operation was con conducted, without prior attempt to secure the consent of the administrator of KOJC properties in the person of former President Rodrigo Roa Duterte. Or from the owners of the individual houses in Kitbug, Municipality of Malungon, Sarangani Province. In Kitbug, especially, since this was not so fully um, uh, shown on TV, fully masked and fully armed police officers with no nameplates just straight away kicked open the doors of the houses of the Bilaans in the area and then ordered them to go out of their houses so the police can conduct and bridle. searches inside. As a consequence, many Bilaans were traumatized. Two died, the proximate cause Ano ang masasabi nyo sa naging issue na ito? Mag-iwan lamang ng komento at huwag kalimutang mag-like, subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga may init at bagong balita.